bahay. Ito ang isa sa pinaka-common na defects sa ating mga kisame. Ito ang tinatawag na joint cracks na karaniwan sa mga kisameng gawa sa plywood or sa cement board. Ito ang mga tatlong most common dahilan dito. Una, ang hindi paggamit ng joint tapes bago ito palitadahan. Second, ang hindi libel na pagka-install ng mga metal frames ng ating mga ceiling. And lastly, ang paggalaw ng ating mga metal frames, example pag may lindol or iba pang mga structural movements. For more info all about ceiling designs, check our videos sa ating playlist dito sa ating channel. Muli, ito yung Kuya Architect, deserve mo ang maayos at magandang bahay.